Hi guys, it's me again, Mikal's TV. So sa video ito guys, gusto kong i-share sa inyo. Gagawa tayo ng kunting project. Ito guys, yung mga gagamitin ko lang ay yung mga scrap ng plywood. So hindi na natin kailangan itapon yung mga scrap na plywood guys, kasi pwede natin gagawin ng mga kung ano mga paggawa nating project. So, katulad ngayon guys, naisipan kong gumawa ng dustpan kasi mahal lang dustpan sa labas guys, kaya magdi-DIY na lang tayo ng dustpan. Kahit na maliit lang, plywood lang, pwede na. So ayun guys, dito guys, sinusukat ko na para makuha ko yung tamang laki ng dustpan na gagawin ko. So ayun guys, sinusukat ko na at ginagamit ko ng eskwela. Sa paggagawa pala natin kung anong mga project natin guys, ay kailangan lang natin kumpletuhin muna natin yung mga gamit natin: martilyo, pako, lagari, eskwela, lapis. Ayan guys, lagari ko na.
Dito guys, pinaglalagari ko na yung mga parts ng isang maliit lang na dustpan. Pinaglalagari ko na yung sidings niya at saka yung body niya at saka yung magiging hawakan niya guys. Buuin muna natin yun para makikita na para pagpako buo talaga at hindi na tayo mahirapan. So kinukumpleto ko na muna yan guys, yung mga party ng dustpan. So ngayon guys, nilagari ko na naman ulit ito hanggang sa, don't forget to subscribe to me guys. So thank you for watching me. Thank you so much. Dito guys, bubuuin ko na, ipapako ko na para matapos na yung project natin na DIY na dustpan na plywood. So ganito lang ang ginagawa ko guys. So yan, wala tayong pandikit guys, pero mas maganda sana ito kung may stick weld para matibay talaga. Pero ito ngayon guys, diretso ko nang ipako kasi wala tayong stick weld. So ipapako lang natin yan guys, buuin lang natin yung kwadrado, pagkatapos lagyan natin ng hawakan para yun, yari na yung tapos na yung ano natin guys, DIY na dustpan. So thank you for watching guys. Sana kalimutan mag-subscribe at pag-ipindutan lang po na notification bells guys. Thank you so much.
So dito guys, malapit na matapos yung daspan natin guys. So pinipix ko na lang yung hawakan niya guys para maganda. Screw na palang ginagamit ko dyan guys para hindi mabubulot, kasi pagpako baka mamaya mabubulot lang yan. Pero ito guys, maganda na guys. So ayun na guys, nayari na yung DIY natin na daspan na plywood. Kahoy lang to guys, plywood lang, kahoy. Pero maganda guys, tingnan guys, at saka maganda sana to kung pipinturahan na lang natin para maganda tingnan. Kaya wala tayong pintura guys, tapos talaga tayo guys walang pambili, walang pintura. Pero okay na yan guys, diba guys? So ang ganda guys, diba? So ayan na guys yung DIY ano natin guys. Sana ay nagpagbigay tayo ng kunting idea. So kung nakaabot naman sa video ito guys, saka huli, lang kalimutan mag-subscribe guys. Kahit pa paano yan tayo gumawa na pa ng mga video na mga katulad ito guys. Vlogs and vlogs. So ayan guys, susubukan na natin Hindi pa ganyan, palanskip. Ito gamit. So may karat ito guys, wawalisan na natin guys. Matapos-tapos yung At ayun guys, oh, yun. Hindi katulad kanina guys na dinatampok, diba? Ngayon, diba? Na may daspan na tayo eh. Gagamitin natin yung daspan guys, kasi kung gusto nyo guys matipid-tipid dyan guys, mahal din yan guys ng daspan guys sa matindahan guys. Ito matibay pa itong kahoy, wag lang mabasa lang guys, private yan. DIY na lang tayo. So yung mga scrap na mga kahoy dyan, yung mga plywood, yung mga guys, ipon lang natin.